Ang ganda ng sunset, ang ganda ng lugar. Panalo, as in. I mean, hindi ko na kailangan sabihin, diba? Tingnan nyo yung background. Ang ganda. Good morning, Tipiters! Welcome back to another episode of Vince and Yosh. So ngayon, ito, papunta na kami ng Dubrovnik from Split. So gagawin namin ngayon is magfe-ferry. May other options kayo. Pwede kayong mag-bus or pwede kayong mag-aeroplano. Ferry na lang kami instead aeroplano kasi mas mura ng tihama. 4 hours lang naman yung biyahe and dali na yun. Kayang kaya. But before we begin, please don't forget to subscribe to our YouTube channel by clicking the subscribe button and clicking the bell icon for instant notification para sa aming mga future uploads. So yan, ito yung view namin sa harapan. Ang ganda. Bago kami sumakay, ito muna. Ang ganda. Wala na energy, pagod. Ayun, nandito na kami sa Dubrovnik, King's Landing from MEEREEN. Nag-sail tayo. Nag-sail kami from MEEREEN to King's Landing In true Danaerys fashion. Kaya ngayon ito, kailangan namin mag-bus papunta sa historical city center nila. Sasakyan namin buses 1B or 1A. Tapos ang bababaan namin sa PD gate. So parang yun yung pinaka main gate ng historical center nila. Tapos every 15 minutes merong bus. So hindi kailangan magmadali. Tapos kung bibili kayo ng ticket sa kiosk nila, it's 12 kuna. Pero pag sa bus driver kayo nagbayad, it's 15 kuna. So far, ito, mahaba ang pila. Pero yun nga, kung di naman abutan, okay lang din. Kasi may bus naman every 15 minutes. Kaya na. Jump back yung bus. We're trying to figure out kung paano makapunta sa aming hostel. So mag-stay kami sa Hostel Angelina. Shared bathroom siya. Shared toilet, shared bathroom, lahat. So back to regular hostel kami. Ang dami tao, Tipiters. At ito, papasok na kami sa gate. Tingnan nyo yung view, ganda. Look! Ito yung gate, ayun yung tower. Super nice. So yun, pahinga muna kami dito guys. Okay, lilinisin pa yung room. So another 20 minutes. So okay lang. Ang importante, nakaupo na kami. Sabi, pagod. So yun, nagde-decide kami kung ano bang gagawin namin dyan next day. Siguro paano na muna, pahinga na muna. Tapos siguro walking tour ulit dito sa Dubrovnik. Super bait ni Matea. Siya yung tawag dito sa reception area. Super nice. Super malumanin niya magsalita. Tapos helpful. Siya rin pala yung manager. Siya rin pala yung manager. As in,
Ang bait niya. Nakangiti palagi. Kung gano'n ang customer service sa mga hostel and hotels or mga accommodations, mabalik ka talaga eh. Tapos kasi di ba na-cancel yung flight namin dito, yung first night namin. So ang nangyari, yung ginawa niya, kinancel niya yung first night namin. So magkakaroon kami ng refund. Yun, parang oh, so nice. Bait. So diba, kung ganun yung parang bubulaga sa'yo sa destination mo, parang ano na, perfect pang welcoming party na siya. Parang nasiset na yung mood for the whole trip. And anyways, pahinga muna, hitay yung room, tapos after nito, lunch. Kung saan kami nag-check-in, hindi pa pala yun dun yung mga rooms nila. So lumipat pa kami ng building and then umakit ng 4th floor. So anyways, ito na yung aming room. Yan. So, pwede na. Diba? May towels, blankets. Ito, kakain na kami. Time check, it's 4 o'clock PM. Lunch tayo guys sa Barba. Seafood, street food. So in order ko is salmon sandwich. Alaki niya. Ayan yung kamay ko. Ayan. So ayan, good for sharing siya guys. Tapos fried oysters and fried squid. Dami yan. Excited na kami kumain kasi gutom na kami. Masarap yung food. Sulit na siya sa price niya. Dami nung squid. Ay malaking serving talaga. So yun. Ayun naman. Explore na muna. Step po tayo. Ayun. Ikot-ikot. Kami sa taas ng wall. 200 po na siya each. Medyo mahal. So dito na kami sa taas. Yung binayaran pala namin na ticket is yung buong city wall. So sa left side ko, ayan, hanggang doon sa dulo. Yung sa right side ko, ayan, hanggang doon sa taas. So magtatagal kami dito kasi ang ganda ng araw ngayon. Tutay kami ng maraming pictures and videos. And syempre, enjoy yung moment. Ganda. So ito yung castle wall na inattack ni Dogon. Oh, may sariling ano sila, taniman ng grapes. Ang cute. Kita nyo naman guys, ayan, nandito pa rin yung mga ruins. Ito naman yung legendary bells na pinatunog ng kumatak si Daenerys. Pero hindi siya nakinig, sinunog pa rin yung buong King's Landing. Stay up until the morning light, the morning light falls. Come on over, we can make it through.
morning like, oh, I just wanna be your Superman. Sabi guys, yung mga paniwala na nandito na kami. Ang ganda kasi, as in, ang ganda na sunset, ang ganda na lugar, panalo, as in, I mean, yung makalangan sabihin, diba? Parang tingnan nyo yung background. Ang ganda. Yung mga paniwala na dito ako sa King's Landing. Na-imagine ko to rin na may mga dragons na lumilipad. Tapos may walk of shame na nangyayari. Nandiyan na si Cersei. Is it worth it? Oh guys, super worth it na 200 ko na kasi intact yung buong wall. So, ikutan mo talaga siya. So, kung saan ka nag-entrance, doon ka din mag-exit. Pero may mga options ka naman. May mga parts ng wall na pwede kang mag-exit. Pero if I were you guys, nagbayad kayo 200 kuna. I mean, kami, kahit napagod na, super tinuloy pa rin namin siya. Kasi, ang ganda. Bawat area, bawat part ng wall, may makita kang something unique or very maganda sa historical center nila. Yeah, super worth it talaga. 10,000 steps. And naka 10,000 steps kami today. Consistent to everyday, 10,000 steps. So, Kasabay ng pag-ring ng bells. galing mo dun. Sakto-sakto sa pag-ring ng bells. Ayan o, ganda. Music to my ears. Ito na guys, nag-ring na yung bells. So, ibig sabihin magsusurrender na yung city kay Daenerys. Abangan natin kung susundin ba ni Daenerys yung mga in-advise sa kanya ni Tyrion. Pag mamaya wala na kami, ibig sabihin sinurog na kami ni Dragon. So, wait natin.